dahil wala yung mga bata na, paki-move forward, paki-ayos yung, yung pag-upo. Alam yung bakante na nasa harapan ninyo, move na kayo. Para ma na nasa kaayusan tayo. At abang kayo nakatayo, buksan nyo ang inyong mga Biblia. Dito tayo sa Hebrews 10.25. Yan, ganda na pag-uusapan natin. The importance of church attendance or the importance of attending our church. Amen? Ayan. Sige. Muli, buksan natin yung mga Bible natin ni Hebrews 10.25. Hebrews 10.25. Okay. Nandiyan na ba kayo? Can you shout amen kung nandiyan na kayo? Ayan. Sige, share nyo yung mga, ano, mga, kung wala silang mga Bibles, ano, Okay, nakita nyo na ba? Amen. Nakita nyo na ba? Ayun, sumagot din kayo kasi hindi naman tayo, hindi naman sementeryo ito eh, di ba? Hindi ito sementeryo. Ito ay Christian Bible Baptist Church. Amen. O, okay, may Baptist Church ito. Baptist Church ito. Hindi ito sementeryo. Nililiwanag ko lang sa inyo. Hindi dito ba? Hindi dito. Bawal uh, Uh, ngumiti. Amen. Yeah. Uh, ang pangit dito, yung nakasimangot kayo. Ayan. Kung kayo ay nakasimangot, doon na lang kayo, sa sementeryo. Yun ang lugar na bagay sa inyo. Amen. Yeah. Pero kung uh, nasa loob kayo ng baptisters, lalo na dito sa ating simbahan, dapat masaya tayo. Yeah. Ayan. Pambira. Sige, basahin natin na balakas Hebrews 10.25 Alright. Diyan na kayo. Eh basahin natin. Ready? Read. Not forsaking the assembling of ourselves together as the manner of some is, but exhorting one another and so much the more as you see the day approaching. Yan. ganda yan. Dakilang Diyos, salamat po sa umagang ito na binigyan niyo po sa amin. Pagpalain niyo po ang iyong salita, Panginoon, amin, tum amin pong pag-aaralan. Uh, bigyan niyo po ng wisdom, pangunawa ang bawat isa. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Sige, pwedeng na, pwede na kayo mo po. Pwede na po. Okay, so uh, again, this is the continuation of our series of lesson about uh, uh, the importance of attending church services. Amen. Ayun. Uh, the importance of Uh, worship attend to attend our worship services yan so ang ating pag-aaralan ay titignan natin kukunin natin aaralin natin yung kahalagahan ng pagdalo sa bahay sambahan amen oh katulad katulad ngayon nandi dito tayo hindi tayo nandi dito para uh, uh, para maging reliyoso na tinatawag. Hindi. Nandito tayo primarily to worship God. Nakikinig? To worship God. Primarily, yan ang pangunahin na intention natin, sadya natin, na kaya tayo nagsasama-sama, uh, nagkasundo tayo sa Panginoon na sabi natin, sinabi natin sa Panginoon na every, every first day of the week, And that is Sunday, mga kapatid, tayo ay nagsasama-sama, katulad ng pagsasama-sama. Nung si Kristo nandi dito sa lupang ito, alam nyo, uh, saan, siya, sa, saan siya pumupunta? Pumupunta siya palagi doon sa sa uh, templo to uh, teach daily, sabi ni Biblia, daily in the temple to teach the Word of God. So isipin nyo, anong ah, araw daily, araw-araw yun. Samantalang tayo dito, linggo, umaga, hapon, Wednesday. Actually, yan yung regular services natin eh. Oh, eh, hindi pa ka makapunta yung iba, tama? Kung anak ka ng Diyos, ay ibig sabihin ng anak ng Diyos, tinanggap mo na si Kristo, ibig sabihin, tayo ay merong kakaibang uh, buhay habang nandito tayo sa mundong ito ang ang kaibahan ng ating buhay ay meron tayong sinusunod na Diyos, hindi yung Diyos na patay, kundi Diyos na buhay. Okay? Kaya makita nyo, magtataka siguro kayo, bakit walang mga Diyos-Diyosan dito? Oh, simple lang naman, di ba? Kung pag sinabi mong Diyos-Diyosan, hindi tunay na Diyos. Di ba? Parang, parang ano, Uh, parang yung magpapatayo ng bahay-bahayan. O pag sinabi mong bahay-bahayan, ay hindi tunay na bahay yun. Nakuha niyo? Nakuha niyo yung sinasabi ko? O pag sinabi mong tao-tauhan, ibig sabihin, hindi tunay na tao yun. Pero pag sinabi mong tao, eh tunay na tao yun. So pag sinabi mong Diyos-Diyosan, hindi tunay na Diyos yun. So pag sinabi mong Diyos, eh, tunay yon. Ngayon, saan natin masusumpungan yung tunay na Diyos? Dito sa Biblia. Alright? Kaya makita niyo, wala tayong mga nangaribulto diyan, na iba't ibang mga santo, wala kayong makikita dito. Ilang isa lamang ang makikita nyo sa harapan na santo. Ako yon, saint. Totoo yan. Pag tinanggap mo si Kristo, we are living saints. Pag nagsisisi ka ng kasalan, tinanggap mo si Kristo, tayo ang totoong saint. Yun. Maliwanag ba yun? Hindi yung ano, hindi yung mga ribulto na nandyan si San Pablo, nandyan si Santo Niño, nandyan si Santa Maria, nandyan si uh, kung sino-sino mga santa at santos nila. Ha? Tayo walang ganyan dito. Alright? So, tayo mga anak ng Diyos, dapat meron na tayong kakaibang buhay mula sa buhay ng mga tao na sa nakapaligid natin na hindi pa nagpahayag ng pagtanggap kay Kristo bilang Panginoon at sariling tagapagligtas. Kaya tayo, na tumanggap na kay Kristo, mga kapatid, eh, meron dapat tayong uh, simbahan, meron dapat tayong Diyos na sinusunod, meron tayong dapat basayan sa ating pagsunod sa Diyos at pagkakilala sa Diyos natin na buhay at hindi patay. Amen? Ayan. Alright. So, itong binasa natin, mapapansin din ay ito ay sulat mula sa aklat ng Hebrews. Okay? And probably, or uh, usually, makikita natin itong kung aaralin natin, itong book of Hebrews, ay ito ay isa sa mga uh, writer na ginamit ng Panginoon ay walang iba kundi si Apostle Pablo. At inaddress niya ito sa mga anak ng Diyos katulad natin. Yan. So anak sila ng Diyos kasi tinanggap nila si Kristo. Ganon din tayo, tinanggap natin si Kristo. Anak din tayo ng Diyos. So sa mga katawid, hindi man tayo personal na sinulatan ni dito sa aklat na ito. Pero kasama tayo, pwede sa atin ito sapagkat anak din tayo ng Diyos. Okay? Uh, katulad ng sinabi ko, dahil ang Biblia ay walang expiration ng Bible. Yan ang kagandahan. Panahon pa ng uh, nila nila Abraham yan. Pero effective pa rin ang Biblia hanggang sa panahon natin. Amen. So usually ang tumanga tumanggap na ano to na uh, uh, sulat ay ito it, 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 itong mga Hebrew Christians yan. Most of them are Hebrews mga Hudyo and this this generation who received this letter who wrote or written by Paul mga kapatid ay ito na yung mga uh, sumunod na henerasyon mula sa henerasyon nila kung kung uh, ibig sabihin ay second generation na sila yan kasi yung mga unang henerasyon pakinggan niyo to para makita na maunawaan natin yung mga unang henerasyon na uh, Kristiyano na uh, sumunod, actually, yung mga sumunod kila Apostol Pablo, namatay na sila eh. Namatay na sila. Bakit sila namatay? Mula kila Apostol Pablo kasi noong araw, pakinggan nyo to, grabe ang persecution noong araw. Nagiginig. Pag-baptist ka noong araw, papatayin ka yan. Ayan. Papatayin kayo, susunugin kayo, pe-persecute kayo, kukunin yung uh, mga ari-arian ninyo, ganyan. Ganyang kahirap maging kristyano nung araw. O, samantalang tayo ngayon, napakadali na lamang. Amen? Napakadali. Kaya dapat, habang madali pa ang maging kristyano sa panahon natin, samantalahin natin ito, mga kapatid. Amen? O, wala pa naman tayo nabalitaan dito sa kias na nagpumunta ng simbahan, ikinulong. May nabalitaan na ba kayo? Wala pa. Pero ang nangyayari, ang mga nagsasabing anak ng Diyos, tamad umaten sa bahay-sambahan. Oo, oh, sa totoo lang, tamad kayo. Maraming mga tamad. Oo. Ha? Nakikinig ba kayo? Ang daming mga tamad. So, wala nang pumapatay sa mga taong nagsisimba physically, pero paano kayo pinatay, paano pinapatay ng mundo ang mga anak ng Diyos spiritually para patayin na hindi manambahan sa Diyos, mga kapatid, material na bagay. Iyan na yung instrumentong ginagamit ng Diablo, di ba? O, trabaho ninyo minsan, hindi nyo mahindian. Pero pwede naman kayo magpaalam kung tutuusin. Kausapin nyo na maigay yung boss ninyo, boss, sir, ma'am, uh, ah, pupunta ako sa church kasi importante ito. ah kasunduan ko ito sa Diyos. Inuwala ba kayo mga kapatid? O, oh, kaya nyo gawin niya kung, kung tutuusin. Oo. Oh, oh. So, ang sabi ng Biblia, wag ipagpapaliban ang araw ng pagtitipon na katulad ng mga nakaugalian ng marami. Yan sabi ng Bible eh. Not forsaking the assembling of ourselves together as the manner of some is. Di ba? Kasi ang tao na tayo pakilakas ang mga konti itong uh, ano ko sound ko. Pakinggan nyo, pakinggan nyo to. Kasi Hello. Nasanay tayo, yun, pambira, nasanay tayo sa simbahan na wala naman talagang Diyos na itunuro sa atin na tunay na Diyos. Oo. Tinan nyo, sanay tayo sa simbahan na pupunta ka lang ng simbahan pag may birthday. Pupunta ka ng simbahan pag may kasalan. Pupunta ka ng simbahan, bahay-sambahan, pag may patay. Tama? Pupunta ka ng simbahan pag Christmas, simbang gabi. Pero ang totoong tumanggap ay Kristo, hindi ganon ang sa pagsasamba natin. Hindi ganon ang pagpunta sa bahay sambahan ng Diyos. Nagkikinig kayo? Hindi. <laughs> hindi ganon talaga. Ako nung araw, nung araw, ganon din ako eh. Pupunta ko sa church. Pag ano lang, ay, pup yeah, pupunta ako sa uh, Catholic Church nung araw. Pag simbang gabi lang, tapos magsisimba ka ng gabi, hindi ka pa magsisimba ang intensyon mo. Maghahanap ka pa namang chicks. Di ba? Tama? Tama ba ako? Tama. Oo. Di ba? Huwag na kayo magsinungwaling. Huwag nyo nang itanggi yan. Tama yung sinasabi ko. Di ba? Kaya, kailan ka nakapag-asawa? Kailan ka nagkaroon ng jowa nung simbang gabi? Di ba? Nagsimula kang magkaroon ng jowa at saka jowo nung ikaw, nung nagsimulang simbang gabi, di ba pag jowa, babae. Pag lalaki, jowo. Tama ba? Kasi lalaki. Hindi ko alam sa inyo yon. Pero alam nyo yan kasi may jowa na kayo eh. Ayun. So, mga kapatid, maliwanag ito na sabi niya, huwag ipagpapaliban. Kaya, nung, nung, nung last Sunday, inaral muna natin, uh, pinag-aralan muna natin Una, unawain muna natin yung salitang church. Amen? Kasi sa totoo lang, napakarami, halos karamihan sa atin, pumupunta kayo sa church. But you do not really understand what the church means all about. Di ba? Dami sa atin eh. Pupunta tayo ng simbahan. Pero hindi naman natin naunawaan kung anong ibig sabihin ng simbahan. Ang alam lang natin yung building na katayo. Tama, nakikinig. Yun lang ang pagkaalam natin patungkol sa simbahan. Yung nakatayong building, yun lang. Wala na. Kaya ngayon, uunawain natin kung ano ang ibig sabihin ng simbahan. Ang simbahan, ang church, ay galing yan sa word na ekleseya. Ekleseya. Church came from the Greek word ekleseya at iyan ay nahati sa dalawa. Ek means called out assembly. Called out, ibig sabihin, uh, mula doon sa isang grupo, inalis ng Diyos, tinawag tayo. Yan, called out. So from, from this group, from this organization, inalis tayo ng Panginoon to another institution o group. Kasi noong araw, marami din mga iba't ibang mga grupo eh, ang grupo. Pero anong sabi ng Panginoon? Uh, I, uh, ano sabi niya? I will build my church. Sabi ng Panginoon, my, yung akin. Yan. So mula doon, from the world, inalis tayo ng Panginoon to His own institution, organization. Amen? Yan. Sumula so, dito sa mundo, inalis tayo ng Panginoon, kaya sabi niya, My Church. yon Akin ito. Yan, sabi ng Panginoon. My Church. So, ano ngayon ang ibig sabihin ng Church? Nakikinig? Yan. Alam niyo, maganda kung nagsusulat kayo para maintindihan niyo. At least, pag pumunta kayo ng simbahan, tinanong kayo, anong natutunan niyo sa simbahan? Yun. May, at least, may naisulat man kayo, kung wala, wala, wala kayo natandaan, at least may naisulat kayo. Para hindi tayo, hindi tayo nakatunga nga lamang sa simbahan. Amen? Isa ibang pananalita pa, kaya tayo nandito sa simbahan not to, not to worship God only, kundi nandito tayo para tayo ay bigyan ng Bible education. Bigyan ng godly education. Kaya hindi ito rin re reliyon. Alisin nyo, burahin nyo sa isip ninyo na, oh, pupunta ko sa uh, PMA Baptisters kasi uh, napaka-reliyoso nyo mga taong dyan. No, no, hindi ho ganyan. Uh, hindi hindi relihiyon ang tinuturo ng simbang ito. Kundi ang itinuturo sa atin dito ay purong salita ng Diyos. Ito lamang ho. Oh. Oh, wala din tayong pasugo. Hindi pasugo itong hawak ko. Uh, notes ko lamang ito. Nakikinig mga kapatid. Wala tayong watchtower dito na katulad ng ibinebenta ng mga saksi ni kulto. Ah, uh, Nakikinig, nakikinig, nakikinig ba kayo lahat? Wala tayong pasugo dito na katulad ng magasin ng iglesia ni uh, Manalo. Ito mga kapatid, purong Bible ang hawak natin which is the King James Bible. Ha? Yan, maliwanag. So, ano ngayon ang ibig sabihin ng church? Church is an organized, baptized believers who join together in doctrine and fellowship carrying the Great Commission. Yan ang church. Nakikinig? So, isang organisado na mga nanga, nanga bautismuhan na sumampalataya kay Kristo, ibig sabihin tumanggap kay Kristo bilang Panginoon sa lining tagapagligtas at nagsasama-sama tayo together o nagsasama-sama tayo in doctrine. Anong ibig sabihin ng doctrine? Bible teaching. Nakikinig? Anong ibig sabihin ng doctrine? Yon. Bible Limanagin yun. Hindi Bible cheating, ha? Ah. Bible preaching. Ha? Bible teaching. Bible teaching. Anong ibig sabihin ng Bible teaching? Doctrine. Amen. So, kaya, saan tayo nagsasama-sama dito? Uh, together, as a church, nagsasama-sama tayo based on Bible teaching. Hindi tayo nagsasama-sama dito sapagkat may posisyon kayo sa gobyerno. Hindi tayo nagsasama-sama dito sapagkat uh, may pera ka. Hindi tayo nagsasama-sama dito sapagkat magkakapamilya tayo. Hindi. Nagsasama-sama tayo. It is because of Bible teaching. Nagkakasundo tayo because of Bible teaching. Maliwanag? Maliwanag yung pagkakasundo natin? Marami tayong hindi pagkakasundo at uh, mag, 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 pagkakasundo. Marami tayong hindi pagkakasundo sa ating mga sarili. Pero ang kagandaan sa ating samahan, nagkakasundo tayo sa Bible teaching. Saan tayo nagkakasundo? Yun. Maliwanag yun. Amen? Oh, pangit yung ugali mo. Pangit ugali ko. Pangit ugali ko. Mas pangit ka. Ah, hindi, lahat tayo may pangit na ugali. Eh, ugali, amen? Pero mga kapatid, ang kagandahan na pwede natin kunin sa simbang ito ay yung Bible teaching. Amen. Oh, yun ang maganda doon. At alam nyo ba, ang nagpapaganda sa atin, kahit pangit ako, kahit mas pangit ka, pero pag may Bible tayo, pwede tayong maging maayos, kalugod-lugod sa Diyos. Alam nyo ba, na kahit pangit ang itsura mo, pero pag maayos ang asal mo, maayos kang tao. Naniniwala ba kayo doon? Eh, ang pangit dito, mga kapatid, pangit ka na, pangit pa ugali mo. Di ba? Nakikinig ba kayo? Pangit ka na, bakit ka pangit? Kasi hindi ka naligo ngayon. Hindi, hindi. Sorry ah. Kasi alam ko, marami hindi naligo sa inyo. Tama. Hindi naligo naman kayo nung Christmas eh. Okay na 'yon. Tipid kaya 'yon. Oo. Kaya Oo, mga kapatid. So, 'yan ang maganda dito. May may bahagi sa buhay natin na hindi tayo magkasundo, pero ang pinakamaganda na bahagi sa buhay natin kung tayo ay nagkakasundo sa Bible teaching. Amen. Amen. Yan, hindi man tayo magkasundo na maganda at maganda at maganda at maganda talaga na maligo araw-araw. O, -araw. oh, hindi na tayo nagkakasundo doon, di ba? O, oh, nagkakasundo ba tayo na pwede tayo maligo araw-araw? oh, hindi. Sinungaling kayo. Di ba? Pero hindi man tayo maligo araw-araw, pero nagkakasundo tayo sa salita ng Diyos. Amen? O, oh, sasabihin ko sa inyo. Walang ibang pinakamagandang pagkakasundo kundi nagkakasundo tayo sa Word of God. Oo, oh, sinasabi ko sa inyo, napagaganda yan. Kaya ito yung nag, nag, ito yung pundasyon ng ating samahan sa simbahan. And fellowship. Pakinggan nyo. Ano ang ibig sabihin ng fellowship? Makinig kayo na may eh. Ang ibig sabihin ng fellowship is closeness. Closeness. Ha? Anong ibig sabihin ng fellowship? Closeness. Tinan nyo ha, di ba napakaganda na ang basehan ng ating pagiging malapit sa isa't isa ay walang ibang kundi salita ng Diyos? Kasi tinan mo, marami ding nagsasabing magkaibigan tayo. Pero saan sila nagkakaibigan? Saan sila? Anong ang basehan ng kanilang pagkakaibigan? Pera. Pag naubos na yung pera ng pera ninyo, magkaaway na kayo. Iiwalay na kayo. Ha? Naniniwala ba kayo doon, mga kapatid? Pero pag ng Diyos tayo magkaibigan, sasabihin ko sa iyo, wala man tayong pera uh, parehas, pero pag salita ng Diyos tayo magkaibigan, magkaibigan pa rin tayo. Ha? Kaya, ito ang ang nagpapa uh, nagpapa connection natin sa isa't isa. Ang connection natin sa isa't isa dito sa simbang ito is Word of God. Bible teaching, doctrine, amen. O, ano ang basehan ng ating fellowship? Closeness, doctrine, Bible teaching, and uh, carrying the Great Commission, amen. So tandaan niyo mga kapatid, mayroon tayong tungkulin sa simbang ito. Anong tungkulin natin? The, the fulfilling the Great Commission gawin natin yung tagubilin ng Diyos. Ano yung tagubilin ng Diyos, mga kapatid? Go ye and share the gospel, baptizing them and teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you. Yun ang sabi ng Bible. Yun yung trabaho natin as a church. Nakikinig. Amen. Alright, so I hope nagkakaunawa na tayo. So, uh, This is just a review sa tinalakay natin nung itong nakaraan. So, yun yung church. Tayo yun. Tayo yung mga tumanggap ay Kristo at uh, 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 na-bautismuhan tayo sa local Bible Believing Baptist Church. So, member na tayo. Una, naging member, member tayo sa Pamilya ng Diyos kasi tinanggap natin si Kristo. Pero nung tayo ay sumunod sa tubig ng bautismo. Ano ang ibig sabihin ng tubig ng bautismo? Pagpapahayag na ikaw ay totoong tumanggap kay Kristo. Sino ang nagsasabing totoo at masayang tumanggap kay Kristo? You raise your hands. Come on. Hindi nyo naintindihan yung sinasabi ko, tanong ko. Ang tanong ko, sino ang nagsasabing masayang tumanggap na kay Kristo? Ma tinanggap nyo na si Kristo, masaya kayo. Yan. Alright. O, kayo ha, maniwala kayo ha. Ngayon, kung tinanggap mo si Kristo, masaya, hindi lang basta tinanggap, masaya mo talaga tinanggap. Ang sabi ng Biblia, dapat masaya ka ring sumusunod sa Diyos. Kaya, kaya ang unang hakbang na pagsunod kay Kristo is water baptism. Okay, nakikinig mga kapatid? Water baptism is the first step of obedience to Christ. Amen? Yan yung unang hakbang na masaya na pagsunod kay Kristo at pag masaya mo nang tinubo, sinunod si Kristo sa tubig ng bautismo, right after, mga kapatid, you are now a member of Christ's body. Amen. Church is a body of Christ. Yan, huwag niyong kakalimutan. Church is a body of Christ, is the body of Christ, and the head of the church is Jesus Christ. Okay, naral natin yan nakaraan. May natatandang ba kayo, mga kapatid? Yan, sino yung head ng church? Jesus. Sino yung body? The church. Amen. Ayan, members, tayo yon. Alright, tayo mga kapatid? Tayo yon. Kaya ngayon, uh, as a church, pakinggan niyo na mga. As a church, wag niyo kakalimutan na may head ng church na ito. The head of the church is not me. The head of this church is the Lord Jesus Christ. Amen. The Lord Jesus Christ. So, sa makatuwid, if uh, Jesus is the head of the church, the body, tayo yon, mga kapatid, dapat si Kristo ang papayagan natin na may control sa church. Ha? Nakikinig? Hindi po pwedeng katawan ang may control sa uh, sa sa head. Abnormal 'yon mga kapatid. Abnormal. Ang tao na uh yung katawan ang sinusunod hindi yung uh, uh ulo ang nasusunod. Abnormal 'yan. Ha? Sapagkat ang brain wala naman sa katawan ang brain na sa ulo. Kahit aralin nyo, kahit pag-aralan nyo, science, mga kapatid, who controls the body? Is it the body or the head, the brain? The brain. Ha? Kaya nga, dito sa brain natin, nandyan yung mga ano eh, yung, yung uh, every muscle, lahat, nandyan yung control ng mga, mga nerves natin, mga muscles natin, lahat yan, mga senses natin, ang may control lahat yan is the brain, the head. Kaya, ang head at ang brain ng simbahang ito is the Lord Jesus Christ. Again, hindi ako. Ha? Hindi ako. Kaya, huwag niyong kakalimutan, huwag niyong iisipin, mga kapatid, huwag na huwag niyong iisipin ito si Pastor RJ ang may-ari ng simbang ito. Hindi po ako. Ha? Naunawan nyo? Anytime, pwede akong kunin ng Diyos. Magpapatuloy pa rin ang simbang ito. Anytime, pwede akong ilipat ng Diyos, mga kapatid. Magpapatuloy pa rin ang church na ito. Anytime, pwede kang kunin ng Diyos. Amen? Oh, anytime pwedeng kunin ng Panginoon si Brother Rolling. Bukas. Ha? Parang masaya si Sister Bibian, brother. Ha? Parang masaya ka, Sister, Sister Bibiana. ha? Masaya ka ba pag kinuha ng Panginoon? Ha? Ba, wala kang magagawa pag kukunin ng Panginoon. Oh. Eh, kung kung sinabi ng Panginoon, uh, Rolly, mas masaya na ako sa piling uh, mo. Uh, dito ka na, magkasama na tayo. Kasi hindi ka na napapasaya ni Bibian eh di, ako na lang magpapasaya sa iyo. May magagawa ka ba? O, wala tayong magagawa, na ba? Tama? Eh, Panginoon nga, kinuha niya si Brother Chris, eh. Sobrang ano na to si Chris na paka ano na to. Kunin ko na ito. O yun. Di ba? Eh kung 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 uh, ang Panginoon sana yung mga hindi nagsisimba kunin ko na yan Pastor RJ. Ibibigay ko kaagad. O ngayon ngayon na Panginoon ngayon na ngayon. <laughs> uh, pero mga kapatid, eh ang Diyos ang nakakaalam hanggang kailan tayo, tama? Kaya habang nandito pa tayo, habang miyembro pa tayo sa katawan ni Kristo, eh dapat bahagi tayo, mga kapatid. Dapat bahagi tayo. So huwag niyo kakalimutan 'yan. Jesus is the head and we are the body. Amen. We are the body. At 'wag niyong kakalimutan, ito ngayon. As Christ body mga kapatid, eh walang ibang nagpapa kilos sa atin kundi word of God. Amen. Word of God. Wala nang iba. Wala nang iba. Ito ang batayan ng ating pagkilos bilang katawan ni Kristo. Ito ang basehan natin ng ating pag-relationship pag natin sa isa't isa, pagkilos natin sa isa't isa, pagtrato natin sa isa't isa, walang iba kundi Word of God. Alam nyo ba, ito ah, ah, sapagkat ang bawat isa, bawat miyembro ng simbang ito, hindi, lang, hindi lamang tayo miyembro pati. Makinig kayo tayo ay kinaroroonan pati ng Holy Spirit. Alam niyo ba pag tinanggap mo si Kristo, sa iyo ang bawat isa sa atin na nagsasabing tumanggap kay Kristo, may nakatira sa atin na Diyos and that is the Holy Spirit of God. Hey, amen. That is the Holy Spirit of God. Kaya sabi ng Biblia pag tinanggap mo si Kristo, templo ka ng Diyos tirahan ka ng Diyos. Kaya nga dapat kung ikaw ay tirahan ng Diyos, dapat malinis ka. Hindi ko sinasabing perpekto ka, kundi ang sinasabi ko dapat malinis ka. Clean vessel dapat tayo. Amen? Hindi marumi. Tinan nyo, kaya dapat kung tayo ay membro, ang sabi ko sa inyo kanina, ang batayan ng ating pag-uugali, batayan ng ating kilos, batayan ng ating relationship sa bawat isa, ay walang iba kundi Word of God. Kaya ito, ito tinan nyo to. Let's go to Galatians chapter 5. Galatians chapter 5, verse number 22. Come on, everybody. Open your Bibles. Come on. Sige, lahat magbuklat, magbukas. Pati kayong mga sa Google Meet. Pati kayong mga sa Facebook. Oh, mas maganda talaga Google Meet eh. Kasi pag Facebook, liba lang kung mahina ang kuryente, signal, eh, hindi mo alam kasi ang ginagawa nyo dyan eh. Tinan nyo to, ang ganda nito. Alam nyo kung meron, kung lahat tayo na member ng simbang ito, ganito ang ugali natin, napakaganda sana. Nandiyan na ba kayo? Galatians chapter 5 verse number 22. Nandiyan na ba kayo? Alright. So, basahin natin. Sabi dito, but Sandali, sandali. Alam nyo, kanina pa ako namamanghay. Malakas ang boses ng babae. Ang lalaki, ang hina-hina. Maliban lang kung ang boses nyo talaga, kaya may mga, mga lalaki din kasi ng boses talaga, talagang pambabae. Oo. Di ba? Sige, basahin natin. Lakasan nyo mga lalaki. Hindi ako magbabasa. Gusto kong marinig kayo. Okay, hanggang 23. Ready, read. But Yun, pambira. Tinan nyo, kung ito yung ugali natin, bunga ng banal na Espiritu, anong meron yan? Love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance. Anong sabi niya? Hindi mo na kailangan ng batas. Tama? Hindi mo na kailangan ng batas. Bakit? May love ka na Because love, love is the fulfilling of the law. Love is higher than the law. Ha? Tignan niyo mga kapatid eh. Pero pag hindi ganyan ang ugali natin, anong ugali natin? Umakyat tayo ng talata. Sige, okay, umakit tayo. Verse number 19. Okay, basahin natin. Ako na lang magbabasa. Sundan nyo ako. Kasi para kayong Chinese eh. 19. Alright. Nakuha nyo ba? Alright. Ano nakalagi dyan? Now the works of the flesh are manifest. Makinig. Bago ko ituloy yan. Yung flesh na tinutukoy dyan is uh, ang tinutukoy niyan is our sinful nature. And what is our sinful nature? Sinner. Ha? Yan ang tinutukoy yan. Not actually our laman. Itong laman. Hindi actually yan. Pero mga kapatid, ang tinutukoy dyan is our old sinful nature. And what is our old sinful nature? Sinner. Ano ang nakapaloob sa pagiging sinner natin? Ito. Tuloy natin. Ano nakalagay dyan? Which are the works of the flesh, are manifest which are this, adultery. Nakikinig? Oh, makinig kayo. Baka meron dito, may asawa na kayo, nakikiapid pa kayo. Come on, tingin kayo dito, di ba? Oh, adultery, fornication, uncleanness, lasciviousness, idolatry. Kaya wala tayong Diyos-Diyosan dito. Witchcraft, mangkukulam. Oh, kala nyo, yung nakakala nyo, walang mangkukulam sa Biblia, meron na witchcraft. O, oh, kaya, mga kapatid, hatred, ayun, yun matindi. Tama? O, oh, baka sa inyo dito, mga kapatid, ang tagal-tagal nang merong pakayong, antagal ang tagal-tagal na yan sa puso ninyo, yung hatred na yan. Naunawaan nyo ba yung salitang hatred? Yung buot, yung galit, ang tagal na yan. Baka may galit kayo sa tatay nyo, may galit kayo sa nanay nyo, may galit kayo doon sa uh, uh, kapatid ninyo, may galit kayo sa kapatiran ninyo. Come on, amen. amen. Ang matindi doon, na, namatay na yung kinagagal, kinagagalitan mo, ang tindi pa rin ang bukot mo sa kanya. Eh, patay na ngayon tao eh. O, oh, di ba? Hatred. oh hatred. Variance, emulations, wrath, strife, seditions, heresies. Anong ibig sabihin ng heresies? Yung nagtuturo ng hindi tamang katuruan. Mabuti nga, umalis na sila dito eh. Invayings, man, Ingit. Ha? Akalain yung pagka tayo ay, ah, namumuhay sa ingit. Ang kawawa naman ng buhay natin. Come on, amen. Kaya hindi tayo, hindi tayo namumuhay sa ingit. Murders, drunkenness, yun. Kaya mga lasinggo. Yay, lasinggo. Amen. Oh, revelings. Oh, kayo, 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 kayo. Pambir, ang pangit yan. Pulis na lasinggo. Ang problema, interns pa lang kayo, lasinggo na kayo. Tapos magpupulis pa, pa, pa kayo, kung ako, mananalangin ako sa Panginoon, huwag na kayo magpulis. Istorbo lang kayo sa PNP. Pasaway lang kayo sa totoo lang. Oo, huwag na kayo, hindi kayo karapat dapat sa PNP. Sa organization ng PNP. Ha? Doon kayo sa ibang PNP, pinilit na pulis. O, doon kayo sa iba. Pero sa, oh, <laughs> ayun ako, sinasabi ko sa inyo. Kaya hindi nyo lang alam kung anong ginagawa sa inyo ng simbahan ito. Ha? revelings at marami pang iba di ba samantalang pagkaandala-dala natin mga kapatid batayan ng ating ugali ay love joy peace long-suffering gentleness goodness faith meekness temperance ha so as a church pakinggan nyo na may ang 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 source ng ating pag-uugali dapat word of god amen? word of god forgiveness actually marami pa diyan eh alam niyo isa sa mga isa sa mga isa sa mga pangit na pag-uugali in fact mar marami pang wala diyan mga kapatid yung pride yung mga mayayabang nakikinig, mga kapatid Anong ibig sabihin ng mayabang? Yung hindi marunong tumanggap ng pagkakamali. Iyaan ang mayabang. Oo. Oh, Alam nyo, lalo na ngayon sa panahon na ito, maraming mga tao at maraming mga kabataan na mayayabang. Oo. Oh, Mambira, sino kayo dito mga kabataan na kayo ay merong kayong magandang fellowship sa magulang ninyo? Alam mo, iba talaga ang kabataan ngayon. Kakaiba. Oo. Kaya kayo kakaiba, kasi hindi kayo babad sa salita ng Diyos, kundi babad kayo sa kamunduhan. Pero kung babad tayo sa salita ng Diyos, mga kapatid, sasabihin ko sa inyo kagabi na naman, sabi ko sa mga kabataan na asers, pagka nagsasama-sama ang mga tatay, mas maganda, pumunta kayo dito para ang kausap ninyo ay mga tatay. Hindi kayo-kayo ang nag-uusap kasi pag kayo-kayo ang nag-uusap, anong pinag-uusapan nyo? Si Libron lang. Ha? Eh, nung, nung mga bata kami, eh, pinag-uusapan namin nung bata pa kami, isa lang eh, Boltes Ah, wala na yan, di ba? Na movie, di ba? pero nung panahon namin yan eh, eh panahon nila, Brad, uh, ano yan eh, Brad uh, Erwin. Ayan. Ayan, Boltes Pied. Kaya makita nyo, itsura niya, Boltes Oh. Bo. Hindi, totoo yun, mga kapatid. Pinakamaganda, makipag-usap kayo, tsaka bibihira yung kabataan ngayon na nakikipag-fellowship sa magulang, ano? Sino kayo dito, mga kabataan na, Tay, kumusta ka? Kumusta yung trabaho? Kumusta yung uh, uh, pinuntahan mo, Tay? Bihira. Bihira. Naniniwala kayo? Ang, matin, ang nakakainis pa, ang nakakainis pa, yung tatay nang lumapit sa, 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 anak, nilapitan na, nakasampung salita na, tanong na yung tatay, walang sagot. <audiences> Ang sarap patay, ay sarap patay. Ang ay nako sinasabi ko sa inyo. Tama? Nakikinig ba kayo? <so> yeah. Kayo mga kapataan, di ba? Sino kayang nag, nagsabi sa tatay niya, tay, kamusta ka? Mga pagod ka, tay. Ako magtimpla ng kape mo. Ako magtitimpla tayo ng kape mo kasi wala naman akong titimplahin. Sino kaya nag offer sa inyo? Tayo ako na magtimpla. Ako na magpainit ng, uh, ng tubig tayo na pampaligo mo. Wala. Ha? Good night na mga kabataan ngayon. Ha? baka pati rin kayo. Oo. Oh. Pero pagka fellowship mo si, ano, yung mga kabataan, mga iba, pambirang sa saya ninyo kahit alauna. Pero pag magulang ng kausap mo, wala kang imik. Para kang abnormal. Ha? Amen! Ha? Pambirang buhay. Ay, naku, sinasabi ko sa inyo. Kaya, mga tatay, ako, pambira, ipaglalaban ko kung alam kong tama ako. At ang sinasabi ko ay nasa Biblia. Masagasahan ako masagasaan. Sasabihin ko to. Oo, oh, mga kapatid. Wala akong pakialam kung sino yung mga masag masagasahan yan. Basta alam ko nasa Biblia. Tama ito, kapatid. Sasabihin ko sa inyo. Ha? Huh? Amen? Kaya nga sabi ko sa inyo na nakaraan, tayo hindi na natin hindi na tayo guma hindi tayo ang gumawa ng ating pamantayan sa simbang ito sapagkat gawa na kaya nga sabi ko sa inyo nakaraan a church is executive not legislative okay nakikinig tayo mga kapatid a church must be executive and not legislative anong ibig sabihin ng executive taga pagsagawa tayo tagapaggawa tayo. Hindi tayo legislative. Hindi tayo mam mambabatas. Nakikinig mga kapatid. Legislative means sa uh, mambabatas. Hindi tayo mambabatas sapagkat ang batas natin sa church, gawa na. Ito na nga eh. Na naunawa natin mga kapatid. A Baptist church cannot make rules but simply carries out the pre written commands of Christ as found in the King James Bible. Kaya nga dito, hindi ako gumagawa ng batas dito, mga kapatid. Bible ang batas natin. Sabi ng Biblia, Thy word, O God, is settled in heaven. Nakikinig tayo, mga kapatid? Wala ka pa ang Biblia settled na sa langit. Ha? So, a church, tayo yon is executive. Ibig sabihin, ini-execute lang natin yung Word of God and we are not legislative. We're not making our own uh, laws dito, mga kapatid. Sapagkat gawa na. Nagiginig? Hindi tayo mambabatas. Tayo ay mga anak ng Diyos na tumutupad sa batas ng Diyos, sa salita ng Diyos. I hope nagkakaunawaan tayo niyan. Amen. A church may only involve itself in of Christ. Ulitin ko, ang church tayo, wala tayong ibang nasasakupan ng ating involvement except dito sa uh, church natin. Saan dapat umiikot ang church, mga kapatid? Ito, great commission. Dapat diya lamang umiikot ang church. Amen. Because, you know, uh, every members of the local Bible-believing Baptist Church, we are all unseparable in the sight of God. Nakikinig? Alam niyo ba, ng bawat isa sa atin balang araw, meron tayong pananagutan sa Diyos. Mananagot tayo sa Panginoon. Bakit? Miembro tayo sa katawan ni Kristo. Nakikinig? Kaya may kanya-kanyang pananagutan tayo. Kaya nga sabi ng Bible dito, ito maganda to eh. Itong ano, punta na natin. 1 Corinthians chapter 3. Sige, malapit na tayo matapos. 1 Corinthians chapter 3. In verse number 9. Sabi dito, For for we are all laborers together with God. Ye are God's husbandry. Ye are God's building. Amen. Amen. Uh, we are God's building. And then tuloy ko lang sandali. Sabi ng Bible diyan, According to the grace of God, which is given unto me as a wise master builder, I have laid the foundation and another builded thereon, but let every man, tayo yun, take heed how he builded thereupon. For other foundation can no man lay than that is laid, which is Jesus Christ. Now, if any man build Uh, upon this foundation gold silver precious stones wood hay stubble every man's work shall be made manifest for the day shall declare it because it shall be revealed with fire and uh, the fire shall try every man's work of what sort it is if any man's work or if any man's work abide which he hath built thereupon he shall receive a reward. Tandaan nyo yan. Kung kuku, gagampanan natin, tungkulin natin, may reward tayo balang araw. If any man's work shall be burned, he shall suffer loss. But he himself shall be saved yet so as by fire. Know ye not that ye are the temple of God. Maliwanag, tayo ay templo ng Diyos. And the Spirit of God dwelleth in you. If any man defile the temple of God, him shall God destroy. For the temple of God is holy, which temple ye are. Ayan, wag kakalimutan yan. So lahat tayo, mga kapatid, ay dapat kumilos tayo. Its members has a duty to seek the will of Christ. Amen? Ayan, lahat tayo, lahat tayo. Huwag lang ako. Kaya nga sabi ko sa inyo, huwag niyong isipin na pag-aari kong simbang ito. <laughs> Hindi ko pag-aari ito. Naunawan niyo itong sinasabi ko? Nagkataon lamang po, mahang kapatid, na ako ang tinalaga ng Diyos na pastor sa pagkakataong ito. Amen? Yeah. Every member must seek the desire of God in his life. And the Word of God will guide the church, the body, tayo yun, to seek the plan of God in the body. Ayan. Kaya, hindi tayo dapat magmintis ng pananambahan sapagkat hindi natin matututunan, maririnig ang mga uh, katotohanan ito katulad ng ating pinag-uusapan. Nagiginig? O, paano mo gagawin yung kalooban ng Diyos kung wala kang narinig? Paano mo malalaman yung plano ng Diyos kung wala ka ngayong umaga? Paano malalaman yung, yung plano ng Diyos kung wala ka mamayang hapon? Eh? Kaya mahirap yun, mga kapatid. Kaya wag, sabi na Biblia, wag ipagpapaliban ang araw ng pagtitipon. Is that clear? Uh, according to the verse. Maliwanag ba yun, mga kapatid? Again, mga kapatid, hindi sa akin galing yan, yan ay galing mismo sa bibig ng Diyos. Siya mismo ang nagsabi na, wag ipagpaliban ang pagtitipon. Kaninong pagtitipon? Pagtitipon ng mga anak ng Diyos. Anak ka ba ng Diyos? See? Ayun ako sinasabi ko sa inyo. Dapat matuto tayo sa salita ng Diyos, mga kapatid. Matutunan natin ito. Matuto tayong sumunod. Sapagkat mas marami ang blessing ng taong sumusunod. Dito tayo na i-exhort, tama? Dito tayo na i-encourage. Nagiginig ba kayo? nai encourage ba tayo sa salita ng Diyos? na itutuwid ba tayo ng salita ng Diyos? Isipin niyo ito ha, yung dalawang side na pinakita ko sa inyo kanina. Yung other side, yung, yung nature natin lagi. Nandun yung galit, nandun yung hatred, nandun yung inggit, nandun yung adultery, nandun yung uh, uh, kung ano-ano, mga iba't ibang uri ng kasalanan. Tama? Samantalang pag, paggalagit ay nakakapakinig ng salita ng Diyos, sapagat ang batayan ng ating relationship sa isa't isa as Christ's body must be the Word of God. Di ba? Ang saya yung, alam nyo, alam nyo ang pinakamasayang tao, hindi yung maraming pera sa bangko. Hindi yun. Ha? At by the way, sa mga nandito dito sa Facebook, ang ating Facebook Live at Google Meet, design ito sa mga malalayo na kapatiran natin. Pero kung nandito ka lang naman, dito ka lang naman sa tabi-tabi, pumunta ka mismo dito sa bahay-sambahan ng Diyos. Ha? Ay, nako, kayo mga tamad kayo, sa totoo lang. Alam niyo, iba yung pupunta ka mismo dito. Bakit? Marami kang matututunan mismo dito, at saka yung pagpunta man mo palang dito, yung pagsadya mo na pumunta dito, marami kang matututunan doon. Unang-una, tinuturuan ka ng Diyos ng hindi katamaran. Ha? Palagay nyo, malino ba itong pinag-uusapan natin? Kaya huwag ipagpapaliban ang araw ng pagtitipon. Amen. Yan, dami na. Marami pa tayong dapat usapan. Pero sa susunod ulit yung karugtong. Amen? Yung karugtong, mas maganda yon. Doon na tayo. Dediretso na tayo doon. Uh, sa mga sa mga punto natin na napakahalaga uh, na dapat natin matutunan. At as we go on, sasabihin ko sa inyo, makikita nyo, basta tuloy-tuloy lang kayo, tuloy-tuloy lang kayo, tuloy-tuloy lang kayo, huwag kayong magmibintis, makita-kita nyo isang araw, mga kapatid, napaka-close nyo sa Panginoon. Amen? Ayan. So, I hope ay natutunan tayo tayo tumayo. Tayo madalangin. Dakilang Diyos, salamat po sa ginawa niyo po sa amin. Pagpalain niyo po ang inyong salita na amin po narinig sa pangalan ni Jesus. Amen. All right. Sige, habang nakatayo, I hope masaya tayo sa ating mga narinig. Amen. Okay, kunin niyo mga songbooks ninyo, tayo ay umawit. Bago natin kilalanin 'yung ating mga bisita ngayong umaga. Hey, okay, awitin natin 'yung sunlight. Amen. Let's sing first and the last stanza. Amen. Para kayong mga giniginawa. Masaya pa tayo ngayong umaga? Amen. Yan. Sunlight hymn number 61, Sunlight. I wandered in the shades of night, ready sing. I wandered in the shades of night till Jesus came to me. And with the sunlight of his love, did all my darkness flee. Sunlight, sunlight in my soul today. Sunlight, sunlight all along the way. Since the Savior found me, took away my sin. I have had the sunlight of his love within Lastanza. Stanza. So Him, as is the light that came to me. Behold the dirt faced throughout its earth.